Nagsagawa naman po ng isang tree planting activity ang mga graduating students ng Binalatongan Community College o yung BCC sa lungsod po ng San Carlos bilang bahagi po ng kanilang advokasya para sa kalikasan. Sa kabila ng mainit na panahon, buong sipag at dedikasyon po na nagtanim ang mga mag-aaral bilang pakikiisa sa layuning panatilihin at buhayin ang kalagayan ng kapaligiran. Pinangunahan ang aktibidad ng 4th year at NSTP graduating students na sama-samang nagtanim ng mga punong kahoy bilang konkretong hakbang sa pangangalaga ng kalikasan. Ayon sa mga kalahok, ang ganitong uri ng makabuluhang gawain ay hindi lamang bahagi ng kanilang curriculum kundi isang malaking ambag upang maibalik ang balanse sa ating ecosystem. Isang paalala nito na kahit simpleng pagtatanim ay malaking maitutulong umano sa hinaharap para sa mas luntian, mas malinis at mas ligtas na mundo. IFM News. IFM News. IFM News.